Guys, magandang gabi. Dito kami ngayon sa sa pangalan nito? Santa Rita Beach, Tagkawayan, Quezon. Siyempre, sa Camarines Sur. Ano kami ngayon? Overnight swimming dito. Yan sa cottage, guys. Ang pangalan Del Galejo, Camarines Sur. Ano pala, Santa Rita del Gallego, Camarines Sur. Overnight swimming kasi birthday ng lolo ko bukas. Sinelebrate ngayong gabi. Hanggang bukas ng umaga. Hanggang umpisa namin is 1 to 12. Ang leg ko lang kita dyan Ayan guys. Hi. And shout out kay Jing Jing. Jing Jing. Ayan. Kataan sila. Cottage guys. Dahil marami nag-ano dito. Yun. Tapos yung swimming pool napakalayo. Doon pa sa kabila. Dagat, hindi masyado makita eh. Mamaya, bukas pala bukas yung tutur sa swimming pool. Hanggang alas 10 lang kasi yun ngayon. Ayan. Guys, may na lang ulit. Balita ako kayo mamaya. Bye-bye. A few minutes later. Yun, nag-iyaw na tayo. Yun na. Hotdog. Hotdog, saka hotdog. Tapos barbecue. Yun o, tapos isang isda, malaki. Oh my God! Wow! Sarap, guys. Shout out to sa nag-iihaw. Ayan. Kay Sir Marlon. Dami yan. Dami ko. Pag nagayat-gayat. Ang gayat mo pang sisig. Sabi nila magsisisig sila. Hindi natuloy. Ay, sisig talaga. Ayan o, sarap. Ito, pwede itong sisigin. Oh, yung sana yung maskara ng baboy. Ayan. Ang bango. Lalo kung may pang pamahid. Wala. Wala eh. Kanina sana dito nagpapahid. A few minutes later. Kaya matagal nang patay si Tame. Tagal naman patay yung chay. Taon pa lang. And guys, nag-bonfire na kami oh. Dami ng lamok. Yan yung ginawa namin dito ngayon. Dami ng sikamang lamok. Overnight pero walang swimming. Kaya nag-bonfire na lang kami dito sa tabing dagat. Yan. Yan oh. Shout out to kay Makmak. Saka yun, si Ingkit, hindi masyado makita, damit lang eh. Hindi pa lumulubog yung buwan. Hindi pa lumulubog yung buwan. Tapos Ang lingas ng magpisa. yan guys. Sa Lalim, no? Itong kahoy ba? Kahoy, nasa kahoy. Kahit ito na lang no? Nakatayo. Ano, bonfire. Makamatay na Sige lang. Yan. Kuha pa kayo kahoy. Wala nga makuha na eh. Ayun yung bubong. Pwede yan, pwede yan. Ayun yung bonfire nila dito. Siga. Para ka lang sisig. Para ka lang nagsiga oh. Nice. Ayan, malakas na yung apoy guys. Oh, lumakas oh. Sabi sa'yo. Ang galing ah. Ang galing, ang galing. Oh. Sige
Sige. Na. Mapoy na. Ayun pala mo kayo. Dami pala eh. Sige, tanggalin mo yung bubong. Para sulit yung bayad. Putulin mo. Ha? Lagay mo doon. Ilahat na kayo natin. Yan, kinuha na nila yung bubong. Bubong ng cottage. Hindi, mamamatay na. Hindi yan. Hindi mamamatay yan. Sige. Sige. Ako na mataba mo. Sisigain natin yung ano. Yan, dito. Sisigain natin yung bubong. Sige, yan na. Kunin nyo na yung bubong. Bubong ng cottage. Subusin nyo. Nagsisigaw ng tayo nito eh. Walang kahoy yung putang. Na. Yan yung bonfire. Siga. Yung mga basura doon, kunin nyo. Yung mga basura doon. Yan na. Bonfire yan, guys. Kuha yung mga basura doon. Para ano, siga na. Shout out kay Janice. Liza. Baka naman. Bonfire gas. Hindi naman bonfire yun. Papaano lang ako. Siga lang naman ako. Yan yung bonfire. Nagsusunog lang ng basura. Walang kahoy eh. O, diba? Para hindi lang mo yung mga nagsiswimming. Nice. Yun na, nagbo-bonfire na. Hindi na yung ano. Yun na, yan. Patalim ko. Ano? Ba't dito dumiretso eh? Bingis yun ano? Yes, talaga yun. Lahat no? Matagal na kaya yan, Choy, tingin mo? Sila po yung sa Larin. Kumuha ng mga bubong sa cottage. Isang oras na yan. Alin? Gano'n tatagal yan? Hindi na nga magluto yan eh. Overnight. Bukas yung totoong overnight. Ay sa Biyernes. Nasa sa Ate Jane. Sino yung nandun? Lara. Hindi, nasa dulo. Ayan. Ha? Ano, pwede na lagyan ng mga kahoy yan. Bagang-baga na yan. Pero ito, haba. Hindi, tatagalan mo na yan. A few minutes later. So yun guys, uwian na. Tapos na swimming. Tapos na swimming. Overnight. Hindi na tinapos yung 12. Ginagawa mo. Ayan. Sila ako. Uwian na. Hindi natapos yung hanggang alas 12. Uwian na agad, uwian na. Bye. Bye-bye, Kamsor.
Back to norte. Norte, Gallego to? Kamsor to? Kamsor na to, kamsor. Del Gallego na to eh. Kamsor to. Pero del may baon tong panjayat. Asa na yan?